Diyos Maraynal daw mga kabakyard. Naniw na naman kita for another episode at tayo po'y muling nagbabalik. Pasensya na po kayo, ngayon lang tayo nag-update ng ating channel na to sapagkat alam naman natin na tayo ay nasalanta ng mga malalakas na bagyo. Ganun pa man, would like to take this opportunity to all of you out there na solid na sumusuporta ng ating channel ng Bicol Backyard Aquaria. Congratulations din pala doon sa mga winners ng ating paraffol nung mga nakaraang week, yung nanalo sila ng Bicol Backyard Aquaria t-shirts. Importante po itong araw na ito, itong Kapaskuhan, sapagkat we are celebrating the birth of our dear Lord Jesus Christ. So sana i-treasure natin, we give thanks to the Lord sa araw na ito dahil ano man yung na-experience natin sa buhay, at least kahit pa paano andito pa rin po tayo. At naway wag din po natin sanang kalimutan yung totoong essence ng Pasko ay hindi naman po talaga sa mga material na bagay, kundi ito po yung ibinigay sa atin, pinagkaloob sa atin ng Panginoon, at ito po yung pagmamahalan. So ito po yung pinaka esensya ng Pasko. That's why kailangan po talaga natin i-celebrate yung Christmas. Merry Christmas to all of you guys. So maraming salamat po sa sumusuporta ng channel na ito. So ganoon pa man, magtulungan pa rin po tayo sana, no? So we're hoping na makilala natin. So hindi lang ako yung nagsasalita dito. Hoping sana in the future ma-met ko rin po kayo. So pag sinabi natin kayo ikaw na nanonood. So gusto naming marinig ang yung story at yung mga tips and cares of paano ba mag-alaga ng ornamental fish. So hindi lamang po ito yung parang ako lang dito. So kayo as the viewers. So Merry Christmas. So kasama ko pala dito yung aking alaga. Ayan. Aking goldfish na si Kali. Okay, so 1-year-old male calico Ryuki, si Kali. So yun lamang po, no? So hindi naman ako masyado magtatagal. So gusto ko lamang pong ipaabot, i-express sa inyo yung aking pasasalamat sa pagsuporta, and also Merry Christmas and advance Happy New Year to all of you from Bicol Backyard Aquaria. Thank you very much.